At sa ating good news naman, Pangasinan homegrown celebrity chef na si Donita Rose. Tinikman po ang tanyag na puto kalasyaw. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Pinasaya ni Miss Donita Rose sa mga taga-Kalasyaw, Pangasinan sa kanyang pagbisita kamakailan kung saan personal niyang tinikman ang tanyag na puto kalasyaw, ang pamosong kakanin na ipinagmamalaki ng bayan. Mainit ang naging pagtanggap ng mga nakakita sa aktres at celebrity chef na hindi lamang nagpakita ng suporta sa lokal na produkto kundi nagsilbi ring inspirasyon sa mga taga-Kalasyaw. Isa itong pagpapakita ng mainit na pagsuporta sa mga gawang lokal. Bukod sa Kalasyaw, nagtungo rin si Donita sa Dagupan City kung saan ikinamangha ang kanyang galing sa pagsasalita ng wikang Pangasinan. Isa ang chef at aktres sa mga personalidad sa telebisyon na diretsong nakakapagsalita ng wikang Pangasinan kasama ang dating premyadong aktres na si Binibining Gloria Romero. Si Donita Rose ay tubong Malasiki samantalang ang kanyang asawa ay mula sa San Manuel, kaya't malapit sa kanyang puso ang lalawigan ng Pangasinan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.